history of network marketing. Good day, Royalistas! This is your VP for Marketing, Mr. Mike Tan. And first things first, I'd like to greet everyone a very happy new year, mga kaibigan. It's now 2021 and I'm sure you are all excited for this year. And ladies and gentlemen, I'm excited today because this is the first module of our best training. Yes, at sa mga nagsisimula po ngayon, kung nagtataka kayo o nag-iisip kayo kung ano ba yung best, ang ibig po sabihin yan, Basic Entrepreneurial Skills and Transformation Training. Kasi napaka-importante ho to, lalo na sa mga nagsisimula dito sa Royal, kung ano yung mga kailangan mong makamtan na skills upang maging successful ka sa inyong pagro-Royal. And today mga kaibigan, the very first module will be the Golden Compass. And I'm sure mga iba sa inyo parang naninibago ngayon sa ating sistema. Alam yung mga kaibigan, maganda yan at naninibago kayo. Kasi bakit? Dahil bagong taon, bagong sistema, bago mga ibibigay sa inyo ng Royal. And today, ladies and gentlemen, marami tayong gagawin po, marami kayong maririnig, and I would like to please, for the next coming, sabihin na natin, 1 oras, kalahati, makinig lang mo kayong mabuti. Kung may mga iniisip ka ngayon, kalimutan nyo muna. Focus lang muna ho tayo dito. So guys, are you ready? So, mga kaibigan, let's get started. Ladies and gentlemen, I call this training today the Golden Compass. Bakit po ba siya the Golden Compass, mga kaibigan? Because very important itong pag-uusapan natin ngayon. Kasi ngayong araw na ito, ang pag-uusapan natin, ikaw. Ulitin ko ngayong araw, ang pag-uusapan natin, ikaw. Bakit ikaw? Ikaw at ang iyong mga pangarap. Because ladies and gentlemen, what is a compass? Bakit pa siya tinawag na compass? Because ang compass, mga kaibigan, is a device that indicates direction. I still remember when I was in my elementary days and high school days, isa po akong Boy Scout eh. Nagsimula kaming Cub Scout ng elementary. Nung naging high school ako, Boy Scout na po ako. Nung naging Boy Scout ako, madalas po kami nag-orienteering, madalas kami nag-hiking or nagka-camping. And I remember yung Scout Master namin, dinadala kami sa wilderness o dinadala kami sa mga gubat, madalas mga panahon na yun sa Mount Makiling. And then bibigyan niya kami ng mapa at naka-indicate sa mapa kung nasaan kami at naka-indicate din doon kung saan kami pupunta. Pero para makarating kami doon, hindi sapat na meron kang mapa. Ang kailangan pa namin noong mga panahon na yun is a compass. Kasi yung compass, mga kaibigan, binibigyan kami ng direksyon kung papuntang norte, sa south, sa east, o sa west. Kapatid, in life, importante kasi na meron tayong direksyon. Kasi madalas, pag walang direksyon ng isang tao, para lang tayong nililipad-lipad ng hangin kung saan tayo mapupunta. At minsan, especially sa mga katulad ko, at if ever there are some people right now watching who are about the same age as I am 48 years old. Because when you're 48 like me, there comes a time, mga kaibigan, hindi may iwasan that you will look back. Looking back sa mga pinagdaanan mo, sa mga taon na dinaanan mo, ano na ba nangyari sa akin? Ano ba mga nagawa ko? Ano ba napuntahan ko? Pero, if you started early in life, at meron ka ng direksyon kung saan ka pupunta, mga kaibigan, I tell you, di mo na kailangang abutin ng 48 para marating mo yung mga gusto mong makamtan sa buhay. Would you agree? So yan ang trabaho ng compass, a device that indicates direction. The compass in our life are our goals. Goals, mga kaibigan. Sir, yan ba yung mga pangarap? Mga kaibigan, parang pangarap siya, pero hindi pa kompleto yun. Mamaya, I will elaborate kung ano yung ibig sabihin ng goals. So kaya importante ngayon, ngayong araw na ito, magsisimula ulit tayong mangarap. Sir, pangarap, di ba? 2021 na, bagong taon, yan ba yung tinatawag nating New Year's Resolution? Hindi po. Mga kaibigan, iba ang New Year's Resolution sa goal. Sir, ano pinagkaiba nun? Ganito po yan, mga kaibigan. Pansinin mo, di ba? Sino sa inyo ngayon dito, nanonood ngayon, ang nagkaroon ng New Year's Resolution ngayon 2021? I'm sure mga nanonood, meron kayong New Year's Resolution. Kahit pumayat, o tumaba, o magkapera, o yumaman, o whatsoever man, meron kang New Year's Resolution. Pero ito nakakatuwa.
yung New Year's resolution natin ngayong 2021 is the same New Year's resolution noong 2020. At prior to that, 2019, 2018, 2017, halos pare-pareho lang. Alam niyo bakit? Kasi hindi natin natutupad. Gusto natin yun, pero hindi natutupad. Alam niyo bakit? Kasi may kulang. May gusto, hindi natupad. Anong kulang? Yung paraan. Yung programa, paano siya matupad. Yan yung goals. Yan yung pag-uusapan natin ngayong araw. Okay? So, Mike, sir, paano ba to? Pakita ko muna sa inyo para mas maintindihan nyo yung goals. Are essentially everything that we want to have or do in life before passing on. Tama eh. Ito yung goals na sinasabi natin na, di ba, narinig nyo na minsan, I'm sure if you heard about this phrase, bucket list. Ang bucket list, mga kaibigan, ito yung mga gusto nating magawa bago tayo mawala sa mundong ibabaw. So, meron tayong nililista niyan. And I'm sure some of you, or maybe a lot of you, meron na rin po kayo niyan. Parang ako, meron na rin ako mga bucket list. Just to share to you kung ano malaman ng aking bucket list na nagawa ko na, gusto ko kasi mag-parasailing. So, or paragliding. Nagawa ko na rin yan. And gusto ko, sabi ko, makapunta ko sa iba't ibang parte ng mundo. Nagawa ko na rin ho yun. Gusto ko, madala ko yung asawa ko sa Europa. At gusto ko, may makapag-scuba diving ako. Gusto ko, kung alam mo yung mga nagagawa ba na medyo kakaiba, yun yung mga bucket list. Na somehow, meron na rin akong nagawa at meron din akong hindi pa nakagagawa. So, mga kaibigan, yun po yung goals na sinasabi ko. And goals gives us purpose to help us guide our life. Direction. Alam nyo, during this past vacation, this past holiday, I had some time that somehow na nakapagbasa-basa ako ng mga libro, madalas ang isang sa mga nakikita ko, nababasa ko was that purpose. Ano yung purpose? Yung ano bang purpose natin dito sa mundong ibabaw? Ano bang purpose natin dito sa buhay natin? 'Di ba? So, if you have a goal somehow, why are you created in this world? Somehow, kahit paano, magkakaroon tayo ng direction eh. Nagkakaroon ba ng saysay ang ating pagiging tao dito sa mundo? You understand? So, ngayon, I'm sure nag-iisip ka ngayon kung ano sinasabi kong purpose, di ba? So, pwede ka mag-isip-isip because medyo mahaba-haba pa itong pag-uusapan natin ngayong araw. Okay? Now, going back, is it important to have a goal? Alam niyo po, sinabi ko lang kanina kung ano yung goal, di ba? Ang tanong ngayon, naniniwala ba kayo na importante ang goal? Alam nyo, sa this is reality. When we were studying back in college or high school, hindi sa atin tinuro ang mga goals eh. Di ba? At madalas, kapag meron tayong mga pangarap, minsan, pag kinuwento mo sa mga kaibigan mo, pagtatawanan pa tayo eh. Tama, mali. Kasi para sa kanila, pag mangarap ka ng medyo kakaiba, pag mangarap ka ng medyo malaki, para sa kanila, katawa-tawa. Pero because of that, madalas, pag naapektuhan tayo sa opinion ng ibang tao, hindi na natin tinutuloy yung pangarap natin yun. Tama ba ako? Kasi bakit? Nagpa-apekto tayo eh. Pero alam nyo, sa totoo lang, pag nangangarap tayo, dream your wildest dream. Kasi bakit? Pangarap mo yan eh. Para sa'yo yan eh. Bakit mo iintindi yung sasabihin ng ibang tao? Sa simula, maraming negative. Pero pag nagawa mo na yan, papalakpakan ka nila. So ngayon pa lang mga kaibigan, sa mga mangangarap ngayon, kapatid, mangarap ka ng gusto mo. Kasi bakit? Ang pangarap, libre. Kaya mangarap ka ng todo. Okay? Bakit importante yan? Of course, importante ho yan. Mga kaibigan, goals give us clarity. Ulitin ko, it gives us purpose in life. There is a difference between a dream and a goal. Because a dream, ladies and gentlemen, is just a dream. Pag sinabing dream, puro pangarap. Pangarap, pangarap. Puro gusto mo lang, gusto mo lang, gusto mo lang. Pero walang aksyon. Pag sinabing goal, mga kaibigan, ang goal is nangangarap ka na meron kang programa para makuha yung pangarap mo. Ang tawag dun, goal na. You understand what I'm saying? Tayo, nung bata, pangarap. Pero hindi natin alam kung paano makuha yung pangarap. Kaya pangarap na lang siya. Pero once na nagkaroon ka na ng idea or sistema para makuha mo yung pangarap, ang tawag na dun, goals. So kapatid, royalistas, tanungin kita ngayon. Anong meron sa iyo ngayon? Pangarap or goals? I'm sure meron ka ng goals, di ba? And being busy doesn't mean you're going to achieve what you want. Tama eh. Marami kasi sa atin, mga kaibigan, ang daming inaasikaso. Ang dami sa atin, sobrang busy, wala ng oras sa ibang bagay pa.
Pero tandaan nyo, di ba sabi ng iba di ba may kasabihan na kung may tiyaga, may nilaga. Kailangan mo magbanat ng buto para at least umasenso. Pero, ulitin ko lang, kung nagtatrabaho tayo ng gusto, pero kung yung tinatrabaho natin, hindi kayang ibigay yung pangarap natin, sayang po yung tinatrabaho natin. Kasi at the end of the day, ang tatanungin lang namin sa'yo masaya ka ba sa ginagawa mo? At natutupad ba ang pangarap mo sa ginagawa mo? Sir Mike, masyado ko naman materialistic, ba't puro mga pangarap-pangarap pinag-uusapan? Alam mo mga kaibigan, ang pangarap kasi, maraming klaseng pangarap May financial, may spiritual, may pamilya. Pero ngayong araw, ang pag-uusapan natin dito is material. Kasi bakit? We're into business Nasa royal tayo But bukod doon mga kaibigan, marami pang klaseng pangarap. But just for today, let's talk about material things. Are you getting what you want kung ano man ang pinagkakabisihan natin ngayon? Think about it. It keeps you motivated. Kasi kung meron kang goal, nakaka-excite, nanggigigil ka Tama ba ako? Kasi kung alam mo yung ganito kapatid, yung tipong meron kang gustong-gusto, pero alam mo makukuha mo, di ba excited ka? At dahil excited ka mga kaibigan, they keep the objective in our mind. Parati mo siyang naiisip At dahil parati mo siyang iniisip, ang nangyayari, it helps you get up in the morning. Meaning, kahit inaantok ka, kahit pagod ka, gusto mo kagad mag-umaga na, gusto mo kagad trabahuin na. Kasi bakit? Gusto mo nang makuha yun Yun ang kinaganda. Pag merong goal, it keeps you excited, it keeps you going, it keeps you focused. And that is why I'm telling you right now, kung meron kang goal ngayon, it keeps you accountable. When you say accountable, kapatid, yung accountable na sinasabi ko na, kailangan kung may ginagawa ka, parati mo inisip, ito bang ginagawa ko, makakatulong ba to para makamit ko yung pangarap ko? O dahil ginagawa ko lang to just to keep me busy? Anumang bagay na hindi makakatulong para sa pangarap mo, ang gagawin mo, iiwasan mo yun. Kasi bakit? Dahil doon mga kaibigan, marami ka ngayong mga hindi dapat kailangan gawin na. Mas natitrim down mo yung iyong mga gawain. At dahil natitrim down mo, mas nalilesen ang pagod mo at mas marami kang makukuhang resulta. Mas nagiging efficient ka. Why? Because you are now accountable. Keeping you focused. Wala ka bang alam, kundi ito lang, trabahuin ko to, hahatawin ko to para umasenso ko. It keeps you focused. Because a lot of times, pag wala tayong focus, kung ano-ano napapansin natin I still remember, nung time when I was actively doing network, maraming mga bagay, minsan nakakalimutan kong kumain, minsan nakakalimutan ko na kung anong araw, minsan nakakalimutan ko na anong okasyon ngayon. Basta alam ko lang, meron akong goal at alam ko lang, kailangan trabahuin ko yung goal ko para makuha ko na kagad yung mga pinapangarap ko. Ganun dapat. When you work on a goal, of course it's not easy. Why? Because kaya siya hindi easy, kaya hindi siya madali. Kasi gusto mong makamit, gusto mong makamtan, yung hindi mo naaabot. Parang ganito. Gusto kong abutin yung kisame. Diba? So, para maabot ko yung kisame, just by raising my hand, hindi ko siya maaabot So, kailangan ko mag-exert ng effort. So, ibig sabihin, kailangan may konting action. Kailangan medyo may ginagawa tayo na medyo kakaiba. Ginagawa natin, hindi natin ginagawa before to get something na hindi pa natin nakakamtan. That's what keeps you going. That's why when you have focus, what you think somehow is impossible becomes possible. Kasi bakit? Hindi mo na iniisip kung ano imposible. Ang iniisip mo, ano ang posible. Agree? Mga kaibigan, it helps us become the best version of ourselves. Of course. Why? Because when you go for a goal, you do something that you don't usually do. At madalas, when you want a goal is something that is out of your comfort zone. Sir, ano ba yung comfort zone? Pag sinabing comfort zone mga kaibigan, ito yung mga bagay na parati mo lang ginagawa. Pumupunta ka lang dito ka lang pumupunta, ay ito lang. Ito yung ginagawa mo. Ito lang ang ginagalawan mo. This is your comfort zone. And since this is your comfort zone, kung nag-goal ka, you do not go for something within the comfort zone. Kasi hindi mo kailangan i-goal yun. Kasi nga, since ginagalawan mo na siya, hindi na kailangan ng effort yun. Dahil nakukuha mo na siya So if you want a goal, technically speaking and in principle, meron kang gusto isang bagay na medyo malayo sa'yo, na hindi mo pa nakukuha. And because of that mga kaibigan, ang tendency tuloy niyan, lalabas ka ngayon sa iyong comfort zone. At pag lumabas ka sa iyong comfort zone mga kaibigan, what does it mean?
now you become uncomfortable. And when you go out of your comfort zone, that is a time when you tend to somehow learn to analyze, learn to adapt sa iyong bagong environment. And because of that, you become a better person. Nag-grow ka ngayon. And when there is growth, mga kaibigan, there is progress. And when there is progress, ladies and gentlemen, there comes success. Gets nyo? Alright. So, what are the facts? Ladies and gentlemen, all of our behaviors are outcome-oriented. Ibig sabihin, lahat ng ginagawa natin, nakabase yan kasi bakit? Meron tayong gustong resulta. Kung kaya ka masipag, kasi meron kang gustong makamtan, gusto makakuha ng kotse, gusto yumaman, gusto makakuha ng house and lot. Yan yun eh. Kung sir, ito, bakit tamad? Well, kaya ang ugali niya, tamad, kasi meron siyang gusto. Ano may gusto niya? Gusto niyang relax lang. Ayaw niyang gumagalaw, ayaw niyang tatrabaho, ayaw niyang pinapawisan. Orientation niya, outcome, yun ang gusto niya. Whatever it is, your behavior, good behavior or bad behavior, the bottom line, because there is an outcome that you want to achieve. Whether you believe it or not, that is true. Without goals, things just happen to us and we don't know why. Sa Tagalog, mga kaibigan, para ka lang sumusunod ka lang sa agos. Sunod-sunod ka lang sa agos. Kung saan kadali ng alon, kung saan kadali ng hangin, nandun ka na lang. Ang atong masakit. Oo, ayaw mo yun, Sir Mike, hindi ka napapagod. Hindi ka nga napapagod. Pero tandaan nyo, sa mga kabataan, hindi mo pa ma-appreciate kung sasabihin ko. Pero sa mga edad ko na malapit na mag-50, I'm sure maintindihan mo to. Ulitin ko that when you look back sa mga dinaanan mo sa buhay, sa maraming taon of your existence, ano nangyari sa akin? Ba't ako nandito ngayon? Ang daming araw, buwan, linggo, taon ang nasayang. Kasi bakit? Hindi ka nangarap, hindi ka nag-goal set nung bata ka pa. Nung medyo malakas pa tayo. Sir, ibig ba sabihin, kung tayo 50 na, hindi na tayo pwede mag-goal set? Hindi yung ganun. Pero sinasabi ko mga kaibigan, hanggat malakas ka pa, hanggat may panahon ka pa, simulan mo na ngayon mag-goal set. Bakit? Iba. Para mas ma-enjoy mo yung fruits of your labor. Okay? We all have goals, even though we don't articulate them. Correct eh. Sir, malalim to. Isisimplihan ko. We all have goals, even though we don't express them. So kahit hindi mo sinasabi sa mga tao yan, kahit hindi mo ina-announce sa buong mundo kung anong pangarap mo, at the end of the day, sa katotohanan, may pangarap ka pa din. Correct ba ako? O good. At lahat tayo may pangarap. Maliit man yan o malaki, may pangarap tayo. But if I were you mga kaibigan, mangarap tayo ng malaki. Huwag tayong mangarap ng maliit. Pansinin nyo to ewan ko if you would agree with me. Pero I remember when we were young, tayo ng mga bata tayo, anong gusto natin? Gusto natin malaking bahay, gusto natin maraming kotse, gusto natin, di ba? Minsan pa, inisip gusto ko meron akong jet plane. Di ba mga ganong klase? Pero habang tumatanda tayo, pansinin ninyo, yung mga pangarap natin, lumiliit. Ito yung pangarap natin dati. Habang tumatagal ang pangarap, lumiliit to. Bakit? Kasi pinagkakasya natin sa income natin. Ito yung income, ito yung pangarap. At dahil maliit ang income, hindi kasya yung pangarap. Kaya ang gagawin natin, pinapalit ang pangarap para magkasya sa income. Ladies and gentlemen, huwag ganun. I'm sorry but this is my opinion. I do not believe doon sa sinasabi na kapag pag ang kumot ay maikli, matutong mamaluktot. Bakit ako mag-a-adjust sa kumot? Di ba dapat ang gawin ko, bumili ako ng mas malaking kumot? Di ba? Ang taong nagugutom, higpitan ng sinturon. Bakit ko higpitan ng sinturon ko? Nagugutom ako, kakain ako. Ang problema kasi sa walang pera. Yun nga ang point ko eh. Kung kulang ang pera, wala kang pambili ng bagong kumot, wala kang pambili ng masarap na pagkain o ng maraming pagkain. So dapat ang gagawin natin, instead of mag-adjust tayo sa hirap, ang gagawin natin, mag-adjust tayo na magsipag tayo lalo, humataw tayo lalo, para makakuha tayo ng mga gusto natin sa buhay. Would you agree with me? So, kung ito ang income mo at ito ang pangarap mo, huwag mong i-adjust ang pangarap. Pangarap mo yan eh. Ang dapat natin gawin, i-adjust natin ang income para makuha yung pangarap. Agree with me? Correct. Dapat ganun. And a lot of royalistas, ganyan ang ginagawa. Kaya despite of the pandemic, despite of the lockdown, despite of the immobilization because of the quarantine, ladies and gentlemen, royalistas like you and me continue to surge, continue to work hard
online. Why? Because we have dreams, we have goals. And bakit? Kasi mga kaibigan, we do not let setbacks hold us back. Why? Again, because you have dreams. You have a goal. 87% of people do not set goals. Yan ang katotohanan. Maraming tao sa mundong ibabaw hindi nagsiset ng goals. Ulitin ko lahat ng tao may pangarap. Pero iba kasi ang goals. Pag sinabing goals, nagpaplano para makuha ang pangarap. So lumalabas, based on surveys, based on studies, 87% of the people all over the world hindi nagpaplano, gumagawa ng programa para matupad ang pangarap nila. And you know why? Number one, they don't know how. Tama nga naman Because again, going back, when we were studying in school, nobody taught us how to set goals. I'm not saying they are wrong, no. I'm just saying nobody taught us. Kung meron man, maswerte ka. Pero karamihan, they were never taught. Me, for instance, I'll be speaking in my behalf. No one taught me how to set goals. Natutunan ko na lang yung mga kaibigan nung napasok ako sa network marketing. Di ba? Ano pa? They don't understand its importance. Sa Tagalog mga kaibigan, maraming tao hindi nila inisip na importante pala yan. At pansinin niyo kung babalikan yung sinabi ko kanina. Ang mga tao hindi nag-goal, ano na lang parang lumalabas, sunod-sunod na lang sila sa agos, kung saan sila dali ng alon, kung saan sila dali ng hangin, yun na lang. And at the end of the day, when they get old, when we get old, ang dami na sayang. And last but not the least, fear of failure. They don't set goals because they fear. Hindi ko na naman makukuha yan masasaktan lang ako. Mga kaibigan, these are actual facts. And this is reality. Kung nasaan man tayo dito ngayon sa tatlong ito, don't get offended. Mga kaibigan, why? Because this is reality. And even though this is a reality, we have the chance to change it all around. Agree? I remember when I was starting in life, asan ako dyan? I belong to the 87% which do not set goals. Why? I don't know how, and I don't understand its importance. Fear of failure, hindi. Kasi bata pa ako nun Hindi ko pa alam yung mga failure na yun. Ang alam ko lang itong dalawa. Hindi ako marunong at hindi ko alam na importante pala yun. Okay? So wherever you are right now, it can change because we, in Royal, can help you set your goals together with your coaches, of course. Diba? And only the 13% set their goals, and if written down, there is a probability of 80% of these goals will become a reality. Okay, let's do the math. Ibig sabihin ganito, sa loob ng 100 katao, ang 87 hindi nagsaset ng goals. Para mas maliwanag, out of 100 katao, lahat yun may pangarap. Pero sa lahat ng nangangarap na 100 katao, yung 87 dun, walang plano para makuha ang pangarap. So, tanggalin natin 87. Ang natitira na lang, yung 13. So, 13 lang ang nangangarap at nagpaplano kung paano makuha yung kanilang pangarap. At ito maganda. Pag ang mga pangarap mo at plano mo, sinusulat mo. Sir, anong difference ng iniisip at sinusulat? Kasi ang iniisip, isip lang, pwede makalimutan. Pag sinusulat mo na kasi, may plano talaga yan at seryoso ka na trabahuin yun. Ibig sabihin, nagmamaterialize. It is now being put into action. Okay? So, if it's now written down, 80% sa pangarap mo, probability, magkakatotoo. Now, mga kaibigan, yung sinabi natin magkakatotoo, hindi yung parang sinulat mo, abracadabra, pangarap, nagkatotoo. Hindi ganun yun. Ang ibig sabihin nito, to elaborate it, dahil sinulat mo siya, may karoon ka ng action plan. May milestones ka na. So, ibig sabihin, tatrabahuin mo na siya. So, it's now being put into action. So, hindi pwedeng pangarap lang, hindi pwedeng plano lang. Kailangan, ginagawa din siya. Ina-actionan siya. Gets nyo? Okay, good. So, remember, a boat without a rudder is a drifter. Ang tao na walang pangarap, para siyang boat na walang rudder. Ano ba yung rudder, sir? Ang rudder, mga kaibigan, kung ito yung boat, yun yung, di ba, yung medyo dito sa likod, yung ginagalaw mo para kung pupunta ka sa kaliwa, pupunta ka sa kanan, yun yung rudder. Kung baga sa kotse, parang manibela. Ito yun. Sunod-sunod ka lang sa agos. Tendency, madalas, wala kang napupuntahan. Understand? So, guys, question now. Just for fun. Think about it. Internalize yourself. Are you a boat without a rudder? Or are you a boat with a rudder?
with a direction going towards your goal. I hope mga kaibigan, dahil royalista ka, isa ka sa mga nandun sa pangalawa, sa mga boat na may rudder, na may direction. Okay, now, let's set our goals. Are you excited, guys? Let's set our goals. But before we set our goals, you have to understand, ladies and gentlemen, that there are two kinds of goals. There are push goals and pull goals. Now, sir, ano mo pinagkaiba yan? Paliwanag ko sa inyo, mga kaibigan. Now, ito yung chart niyan. The push and the pull. There's a definition, dynamic, driving force, and feeling. Ang difference is this. A push goal is a goal that you push yourself to complete. Ibig sabihin, you really have to force yourself to do it. Kaya nakalagay dito, driving force mo. There's pressure and willpower. Ang pull, mga kaibigan, is a goal that you feel naturally drawn towards to. Ibig sabihin, kung gagawin mo man siya, hindi mo kailangang puwersahin sarili mo. Kasi you love doing it, you're very passionate about it, and you're very dedicated. A very good example, etong training ngayon, mga kaibigan, this best training, these modules ng best, okay? Now, sa mga baguhan po sa Royal, hindi nyo po naitanong, ang best training is matagal na ho yan. We started doing best training when I first entered Royal way back in 2012. And every year, mga kaibigan, etong best training, meron ho itong graduation every year. Now, nagkaroon ng pandemic kasi last year, kaya hindi na natuloy yung mga graduation. And then, I had a meeting with some leaders and they said na, Sir, ibalik natin yung best. So sabi ko, sige, balik ko natin ang best. That's why we now have the best training online. But, since it's now 2021, we decided na, why not ibahin natin ang itsura ng best. Since online na naman po ito, ibahin natin yung slides, ibahin natin yung background, mas magandang office background ang gawin natin para at least mas angkop po para sa ating online training. So what we did, ladies and gentlemen, is just a few days ago, we started with my team, sila Julius, sila Neil, sila RC, sila Eman. These are the marketing and training department team. We revise everything, we make a new slides, and in a span of just 2-3 days, mga kaibigan, napalitan namin lahat ng slides, lahat ng modules, PowerPoint, at itong office na to, lahat inayos namin, mga kaibigan. At madalas, nag-overtime po yung mga staff natin. Pati ako, nag-overtime din ako just to finish this. And for me, mga kaibigan, for them, hindi kailangan mapuwersa. Bakit? Because we love what we're doing. And we're very passionate. At abangan nyo, kapatid, yung mga iba pang mga trainees sa labas, magugulat kayo na pag nakita mo siya, you will say that I'm proud to be Royal. Now, going back. Ito, mga kaibigan, ginawa namin training. Hindi ito push goals. It was a pull goal. Why? Kusa. Because we're very passionate in doing this. You understand? So ikaw, whatever it is you're very passionate about, kung gagawin mo siya, normal lang yun. Normal lang yun. Now, ano itong push goal? Ang push goal, yung kailangan mong pwersahin sarili mo. Convincehin sarili mo na kailangan gawin yun. Gusto mo siya, pero medyo out of your comfort zone kasi hindi normal sa yun, kaya kailangan mo siyang pwersahin. A good example, ang isa sa mga push goal ko, gusto ko lumaki yung katawan ko, so maging macho-macho. Ako pa man din yung tamad ako mag-gym. Bakit ako tamad mag-gym? Kasi nga, mag-gym ako mag-isa na, barbell, diba? Barbell, buhat. Pagkatapos ko mag-buhat, sasakit ang katawan ko. For me, parang effort yun for me. Parang, I have to really convince myself, mindsetting a lot para lang gawin ko siya. Now, I've been doing it for the past few days, especially for my age na 48 years old. So, kailangan ko talaga parati ako nag-exercise kasi syempre, di ba, 48 na ako di ba? So, again, going back, for me, effort yun. So, a lot of willpower, hard work, force myself to do it para lumaki yung katawan ko, para mas lumakas ang aking pangatawan. Yun ang push goal ko. You understand now the difference? So, ladies and gentlemen, kung tatanungin mo, Sir, so ano mas importante, Sir? Push goal or pull goal? Kung ako tatanungin mo, mga kaibigan, if you understand this, both are important. You know why? Because they are both your goals. Ang difference lang ng dalawang push and pull, yung pagiging kusa mo at yung pagiging natural mo at kung ano dapat yan ang papersahin ka. Yun lang ang difference But these are both important because these are both your goals. Ang pinakaiba lang nila, eto, are you passionate about it? Or kailangan pang may willpower? Do I have to force you?
or natural na ginagawa o may kusa ka. Yun ang difference in executing. The difference between the push and the goal is the execution. Understand? Okay, good. Now, remember this. Success in life does not happen by chance or luck. Ang tagumpay sa buhay ay hindi swerte-swerte, hindi tsamba-tsamba. Nothing in life happens by accident. Nothing in life happens by accident. Where we are right now, what we are doing right now is a matter of our choice. You choose it. You choose it. Kumbaga, success is a choice. Sasabihin na iba, sir, kasi wala akong choice eh. Of course not. You have a choice. You may not like your choices, but you have a choice. Correct? Nagkataon lang mga kaibigan na parang ganito, kung mamimili ka, ano bang gagawin ko? Magne-networking ba ako na medyo kakaiba para sa akin? Or balik na lang ako sa dati kong ginagawa na komportable ako, pero ang income ko, okay lang. So, eto ba na malaki daw ang income, magiging income, pero ang gagawin ko kakaiba. Na mag-a-adjust pa ako, mahihirapan ako. Pero dito naman, komportable na ako, pero income ko, okay lang. So, di ba? The choices may advantage, may disadvantage. Again, you may not like your choices, but there is a choice. Sabi na nga lang eh, mahirap dito, mahirap din. Kasi bakit? Mahirap dahil hindi ka asenso eh. Dito, mahirap, pero asenso ka. So, mamili ka na kung anong gusto mong hirap. Okay, ladies and gentlemen, always remember this equation. What is this equation? Results in advance is equals to potential plus action. A lot of people, ladies and gentlemen, when they see this, they're asking, sir, anong klase equation yan? Well, of course, syempre, as an engineer like me, mahilig ako sa math eh. Mahilig ako sa mga equations, so I made this one, so you would understand. I'll share it to you. Results in advance. Now that you're doing Royal, it's very important that you learn to look in advance. See exciting result in advance. Meaning parang, isipin mo ngayon mga kaibigan, kung talagang naniniwala ka sa Royal at naniniwala ka that this Royal is a platform, is a vehicle for you to get to your goals, kung talagang naniniwala ka, then isipin mo, see exciting result in advance. Meaning, isipin mo na ngayon na after a year, magkakaroon ako ng magandang kotse. After 2 years, magkakaroon ako ng house and lot. After 2 years, mababayaran ko na lahat ng mga dapat kong bayaran. All those stuff, kung anong pinapangarap mo. And tanungin kita ngayon, I'll make it simple. Pag tumama ka ba sa loto ng 10 million pesos, masaya ka hindi? Masaya, di ba? Pangalawang tanong, pag sinabi nung loto na, okay, Mr. So-and-so, tumama ka sa loto, congratulations, 10 million pesos. Pero, makukuha mo pa lang ang iyong premyo after 1 year. Sigurado makukuha mo, pero after 1 year pa. Ito ngayon ang tanong. Anong mafe-feel mo? Magagalit ka ba? Hindi, kasi tinamaan mo pa rin naman eh, di ba? Excited ka pa rin, masaya ka pa rin. At ang gusto mong mangyari, gusto mong hatakin na lang yung araw na dumating sana 1 year na para makuha mo na yung 10 million mo. Ito ngayon ang magandang tanong. January pa lang. After 1 year, sa December mo pa makukuha ang iyong premyo. Tanongin kita ngayon. Pag ikaw ngayon, kahit hindi mo ba nakukuha yung 10 million na yun, tanongin kita, masaya ka ba? Oo naman. Excited ka ba? Oo naman. Tanong ko, pag naglalakad ka sa mall, malungkot ka? O parang nakataas ang noo mo? Nakatingala. Di ba? Pag naglalakad ka, di ba, ang balikat mo, bagsak? O yung talagang ganito, outstretched. Di ba? You're confident, kahit wala ka pang pera. Pero alam mo kasi, may 10 million ka after 1 year. Yun eh. Pag nakikipag-usap ka sa tao, nakangiti ka o malungkot ka, nakangiti. Di ba? Kasi bakit? Alam mo kasi, after 1 year, may 10 million ka. Pag may nakabangga sa'yo, merong umiinom ka na kape, nasagi ka, hindi ka mainitin ang ulo. Bakit? Kasi alam mo, may 10 million ka after a year. Sa totoo lang mga kaibigan, pag alam mo may magandang resultang darating sa'yo, kalmante ka eh. Chill ka lang eh. Kasi bakit? May darating sa'yo magandang biyaya. Correct? Tanong ko ngayon. Dahil may nakikita kang resulta na maganda in advance. Question ngayon, di ba? Ano yung action mo? Masaya ka. Ba yung tatingin mo ngayon, kung alam mong aasenso ka sa Royal,
talangin kita ngayon. Do you think lalabas ang potential mo? Do you think gaganahan ka ba? Do you think magsisipag ka ba? Oo naman. Kasi bakit? Alam mo kasi may darating na maganda. Yun ang sinasabi ko, seek exciting result in advance. Namnamin mo na. Nandyan na. 1 taon na lang, matutupad na ang pangarap mo. Trabahuin mo lang, kapatid. Understand, guys? So, do you believe right now, in your home right now, if you're watching right now, do you believe that your dreams can be a reality in Royal? Tatrabahuin mo lang talaga siya. Agree? Agree. Di ba? Say it in your place. Say it in your home. In your humble tell it to yourself. I am a winner. Come on. I am a winner. Kailangan sabihin mo yan. Yung ramdam ng puso mo, ramdam ng katawan mo. Kasi pag naramdaman mo yan, mararamdaman ng utak mo na yan. And things will start to change. Why? Because you will execute it and you will put it into action. Remember, potential is nothing without action. That's why potential plus action becomes a reality. Gets? Okay. You must begin by knowing that you have already arrived. I love this phrase. Begin by knowing you have already arrived. By Richard Bach. And when I read his book a long, long time ago, Jonathan Seagal, alam mo, ang ganda. And if I were you, ladies and gentlemen, whether bago ka pa lang sa Royal o medyo matagal ka na sa Royal, whether kumikita ka na sa Royal o hindi ka pa kumikita sa Royal o nasa gitna ka pa lang ng Royal, regardless, see exciting results in advance and begin by knowing you have arrived. Walk, talk, feel, move as if you are now a multi-millionaire. Understand? Ano bang galaw ng mga taong successful? Namnamin mo na. Imagine yourself 1 year from now, 2 years from now. Ano itsura mo? Ano galaw mo? Ano damit mo? Ano amoy mo? Gets? Alright. Okay. Now, preparing for success. Here we go. Let's start to prepare. Number 1, know that our mind is divided into 2 parts. Our mind, our brain, is divided into 2 parts. Ano yun? It's the conscious mind and the subconscious mind. Buti ko the conscious and the subconscious mind. Di ba? Ano ba yung conscious mind? Ang conscious mind, mga kaibigan, ito yung part ng mind natin na nagkokontrol ng paggalaw ng kamay. Kunwari, gusto kong kunin yung papel, kukunin ko. Yan, conscious yan. Di ba? Gusto kong tumalon, tatalon ako. Yan, conscious yan. Yan ang trabaho ng conscious mind. Conscious ka ba? Okay? Ano yung subconscious mind? Yung ginagawa niya, pero kahit hindi mo isipin, ginagawa na niya. Example, ang paghinga. Di ba? Ang paghinga, mga kaibigan, sa isang tao, tulad natin, hindi natin inisip na, teka, hihinga muna ako. Hindi di ba? Kahit anong gawin mo, humihinga talaga tayo. Ang pagtibok ng puso, di ba? Automatic yan Hindi mo kailangan isipin. Pwede mo utusan puso mo, huwag kang titibok, huwag kang titibok, huwag kang titibok. Hindi Automatic yan Yan yung subconscious. Okay? Yan yung tipo na ginagawa ng katawan mo na hindi mo kailangang isipin. Understand? Huwag tayo lumayo. Basketball, NBA. Di ba? Who is one of the best shooters right now in the NBA? Steph Curry, Golden State Warriors, di ba? Bakit napakagaling niyang na shooter? Because, mga kaibigan, pag siya nagpa-practice pala, he shoots around, I think, 500 shots every day. Per angle, per area. Kumbaga, makabisado na ng katawan niya. Ang tawag nga nila doon, mga kaibigan, para sa akin, pag bumawak siya ng bola, automatic titira na yun Ganun ang bitaw niya. Why? Kasi natanggap na ng katawan niya subconsciously, automatic na. Ang tawag doon, muscle memory. Hindi na ka na isipin, automatic yan, bibitaw na yun. Kasi bakit? Tanggap na, automatic na. In our case, very important yun. And here's the best part. The subconscious mind is more powerful than the conscious mind. And in fact, in our brain, mga kaibigan, mas malaking portion ng subconscious kumpara sa conscious mind. At para mas maintindihan ninyo, I want to show you an illustration. This is a steamboat. Steamboat. And please, don't mind the pictures that I'm showing you right now. Kasi bakit luma na yan? Kasi nga, I want to illustrate ang ating mind, ang ating brain sa isang steamboat. Di ba ang steamboat, mga kaibigan, hindi na ginagamit ngayon yan. Pero, since ito lang nakita kong picture sa Google, so papakita ko sa inyo. So, this is a steamboat. Okay? A steamboat, of course, is a boat that is being run
by steam. Yan. So, ginagamit yan noong unang panahon. At ang kanyang blueprint ay ito po. So, ito yung kanyang top view, at ito yung kanyang side view, or yung kanyang schematic view ba? Schematic. Okay, sa loob. At kung mapapansin yung mga kaibigan, look at this. This is the steam na lumalabas. At dito, it is being powered by coal. Ang coal, yan yung bato na, kumbaga sa Tagalog, uling, pero gawa sa bato. Okay, coal. It is being powered by coal, kaya siya, pag umiinit yan, umuusok. Pag umuusok yan, gumagalaw yung usok na yan, yan ang nagpapagalaw dito. Kaya tatakbo siya. Understand? Okay, good. Now, here's the thing, guys. Tanungin kita ngayon, meron hubang kapitan na nagpapatakbo sa boat? Meron, di ba? Meron din hubang tao na naglalagay ng uling dito sa makina? Meron. Alam naman mag-isa lang mapasok yung uling, di ba? Wala eh. So, merong uling, o tao pala, na naglalagay ng uling dyan sa machine na ito. Mga kaibigan, ganito ang senaryo. Yung tao dito sa loob ng boat na to, sa ilalim, na nagpapatakbo niya itong makina, nakikita ba niya yung labas ng barko? Hindi. Nandito lang siya sa loob eh. Nandito siya sa loob. So, wala siya nakikita. Pero yung kapitan, nasa ibabaw siya ng barko, ng steamboat, kaya kita niya lahat. So, pag sinabi ng kapitan, full steam ahead! Full steam ahead! Sasabihin niya yun. At maririnig ng mga tao sa ilalim ng barko. So, ang gagawin nila, pag sinabi ng kapitan, full steam ahead, maglalagay lang sila ng maraming uling. Para umusok na to, para lalong bumilis yung takbo ng barko. Gets nyo? At pag sinabi ng kapitan, stop the boat! Stop the boat! Pag sinabi ng kapitan yun, ang gagawin ng mga tao dito sa ilalim, papatigilin nila yung barko. Kasi utos ng kapitan eh. So lumalabas mga kaibigan, kung ano sinasabi ng kapitan, yun ang masusundin nung nasa ilalim. Now, tatanungin kita, sino ngayon ang may power? Yung nasa ilalim ng barko o yung kapitan? Kung titignan mo mga kaibigan, ang may power talaga, ito nasa ilalim kasi sila yung naglalagay eh. Sila nagpapatakbo ng makina eh, di ba? Pero yung may authority naman, yung kapitan. So pag sinabi ng kapitan, full steam ahead! Hahataw sila. Stop the boat! Hihinto sila. Ito ngayon ang nakakatawa. Kaso, meron dito iceberg na malaki. Babangga sila. Pag sinabi ng kapitan, full steam ahead! Anong gagawin ng mga laborer? Maglalagay ng maraming uling. Tanong, babangga? Hindi. Babangga. Lulubog? Hindi. Lulubog. Pero, wala silang pakialam. Kasi yun ang sinabi ng kapitan. Correct? Okay, good. Now, here's the thing. In our mind, in our brain, ganun din yun. Yung kapitan is the conscious mind. The powerful one is the laborer. Yung naglalagay dito. Yun ang powerful. Pero, walang control. Ang nagko-control dito sa power na ito is the conscious mind. So, what I'm trying to tell to you right now, be careful of the things that you put in your head. Because if you put in garbage, garbage comes out. Garbage in, garbage out. So kaya dami pa lang, ito sinasabi kong part of preparing for success, is that you cannot set your goals. Na ikaw, nagpaplano ka, umasenso, yumaman, pero ang utak mo kumukontra. Hindi ko kaya yata to, mahirap yata to, para mahihirapan ako. Wag. Pag ginawa mo yan, yung inuutusan mo yung katawan mo, stop the boat! Stop the boat! Hindi gagalaw. Kahit may plano ka, hindi gagalaw. Di ba may sinabi, what the mind can conceive, the body can achieve? Yun ang ibig sabihin nun. Kung anong iniisip mo, gagawin ng katawan mo eh. So dapat ngayon, kung ikaw nangangarap ka, may mga plano ka, dapat nasasabihin mo sa utak mo, full steam ahead! Full steam ahead! Ganun dapat. Gets nyo? So right now, remove all negative thoughts. Remove all obstacles. Dapat ang narinig mo lang, puro positive. So mga kaibigan, I will have a new set of trainings, a new set of modules for that. It's called the positive mindset. Okay? So, abangan niyo po yun dito sa module ng BEST coming very soon. Okay? So, moving forward, ladies and gentlemen, the will to win is nothing without the will to prepare to win. So, ibig sabihin ngayon, walang kwenta ang gigil mo na umasenso kung wala ka rin namang gigil para mag-prepare.
ang programa para sa iyong pagtagumpay. Guys, pinag-usapan na natin ang mental aspect. Pinag-usapan natin bakit importante mangarap at magkaroon ng goals. Ngayon, pag-usapan na natin yung goals mo. Are you ready? Okay, good. Now, in setting your goals, number 1, you have to be specific. Hindi pwedeng sasabihin gusto mo yumaman. Masyadong malawak yun. Di ba? It is easier to quantify. So, when you set your goals, kung gusto mo yumaman, magbigay ka ng amount. Bigay ka naman. Gusto ko kumita ng 100,000 a month. Ganon. Gusto ko kumita ng 200,000 a month. Because your mind works more in specifics. Okay, hindi pwedeng kotse lang. Anong klaseng kotse? Pula, asul, verde, pink. Be specific. Anong gusto mong kotse? Honda Civic pa yan, Toyota Corolla, Porsche, Ferrari. Be specific. And at the same time, it has to be measurable. Because so that you can keep track of your goals. When you say measurable, mga kaibigan, kumbaga, gusto kong kumita ng 100,000 a month. At itong 100,000 naman na to, kailangan every month, at least nag-increase ako ng 10%, 20%, para nakikip track mo kung meron kang progress. Action plan. To have a step-by-step program. Now, let's talk about network marketing. In network marketing, very basic lang ang ating marketing plan. If you sell 2 packages to your left group and the right group, it will match. And those 2 packages, when they match, you will make a profit of 2,400 pesos. Correct? Okay, good. So, 2,400 pesos. If you have 10 matches, you get 24,000 pesos. If you have 100 matches, then you make 240,000 pesos. Hence, what I'm trying to tell to you right now, if you were able to have 50 matches, you get 120,000 pesos. Are you following me? Good. If you're following me right now, 50 matches is equivalent to 50 on the left, 50 on the right. So your goal right now is to have 100 packages sold. To sell 100 packages, 50-50 on left and right, para kumita ka ng 120,000. So that is now the specifics. That is now measurable. Now the action plan is paano ka makakabenta or how can you sell 100 packages. So ano kailangan mong gawin? So kailangan siguro dapat may kausap akong tao. Kailangan everyday may kausap ako 5 tao. So kailangan everyday sa 5 tao, kailangan meron akong pay-in na 2 tao, 3 tao every week. Tapos yung mga downlines ko sa ilalim, tuturuan ko sila kung paano mag-present. Those are action plans. Yan ho yun. Step-by-step program. At wag ko kayong mag-alala, Sir Mike, bago lang man ako, hindi ako marunong gumawa ng action plan. Okay lang. Talk to your sponsor. Talk to your upline. Talk to your coach. They will make a program for you. But you must be committed in executing, performing those programs. Otherwise, walang kwenta yung program. Clear? Clear. Good. Okay. At the same time, it has to be realistic. When I say realistic, one that you can accomplish at your stage in life or at your present stage in life. Kunwari, example, bago ka lang sa Nagyan Network, kung sasabihin mo sa akin, Sir, bago lang ako sa Royal, gusto ko kumita ng 1 million in 3 months. Parang imposible yun. Parang hindi nangyayari yun. At wala pang nakagawa sa Royal na kumita ng, well, actually may nakagawa na. Pero 1 or 2 people pa lang nun. Pwede siya, posible siya. But para sa akin mga kaibigan, kasi yung nakagawa nun, may kakayahan, may mga connection siya. So kung ikaw yung tiputa, walang connection, nagsisimula ka lang, wala ka masyadong kilala, para sa akin, medyo hindi realistic yun. Okay? So pwede mong gawin, kung sumukupit ng 1 million, siguro gawin mong 1 year, total. Tapos you break it down by in 6 months, in 3 months, and monthly. Ganun gawin mo. Your upline, your coach will help you do that. Okay? Be realistic lang. And it has to be time-bound. Kasi pag time-bound, mga kaibigan, deadline creates urgency. Ulitin ko, deadline creates urgency. Kasi pag wala kang sinabing deadline, kung kailan mo siya gustong kitain, ang tendency ang mangyayari niyan, alam mo yun, hindi ka masyadong hahataw kasi walang deadline eh. Let me simplify. I am your teacher and you are my student at school. If I tell you, class, read the book, read this book, and give me your assignment tomorrow. Question, babasahin mo hindi? Babasahin mo. Diba? At gagawin mo assignment kasi papasa mo bukas eh. Because there's a deadline. But if I tell you, class, read this book and give me your assignment someday. Hindi mo mabasahin. Because there's no deadline. Hindi siya time-bound. So you have to set a time frame.
And that time frame, mga kaibigan, it's up to you as to when do you want to achieve it. Now, remember, when you set a time frame will always depend on your effort. Example, if you want a shorter amount of time to achieve your goals, pwede yun. But remember, the shorter the time, the more effort it should be. And if you want more time, lesser the effort. Ganun yun eh. Pero para sa akin, mga kaibigan, kung mahato ka na lang din, ganito lang siya kasimple. Yung pwede mong kisa royal kasi, yung pwede mong kitain ng 5 taon, pwede mong kitain lang yan ng 1 taon. Ganun, kabilis. Pero ang difference lang, ang trade-off lang, yung tatrabahuin mo ng 5 taon, isisiksik mo siya lahat sa loob ng 1 taon. You get the picture? So, yung effort na pinasabi ko sa inyo, yun yung sinasabi kong effort. So, it's up to you right now, mga kaibigan, if you're willing to pay the price and how much price are you willing to pay. I always tell this to people, life in Royal is like a cafeteria. Order what you like. Order what you want. Eat what you like. Get it. But at the end of the line, at the end of the queue, bayaran mo muna bago mo kainin. Kunin mo lahat. Gusto ko yan, gusto ko yan, gusto ko yan. Pero para makain mo, magbayad ka muna. Here, ganito rin. Mangarap ka lahat ang gusto mo. Basta trabahuin mo. Pag yan tinabaho mo, sa'yo na yan. Gets? Okay. Now, evaluate the most important. Evaluate. Because when you evaluate, this is where the rubber meets the road. This is where the rubber meets the road. Para mas maintindihan nyo yan, para ito siya ibig sabihin yan. Ito yung plano mo, nagkakatotoo na. Yung plano mo, tinatrabaho mo na. So, kailangan every now and then, you have to evaluate kung meron bang progress, kung umaasenso ba, kung may nangyayari ba o wala. Pag walang nangyayari, then you have to adjust. Ladies and gentlemen, the good thing about this plan is that it is very flexible. Learn to adjust. Kasi pag feeling mo walang nangyayari, then you talk to your coach, then you and your coach will adjust the program. But at the end of the day, mga kaibigan, is you have to commit to the program. Because if you commit to the program, the number 7 is the most important part. It's called reward. Di ba? Reward. Reward yourself, mga kaibigan. Celebrate your milestone. Ito yung madalas makikita mo sa mga royalista every now and then, every time they receive their checks, they go out shopping. Ang ginagawa nila, kumukurot sila. Whatever they're making, maybe they get 5% or 10% or 20%. It's up to you. It's up to them. It's your money anyway. Celebrate. Buy some stuff. Spoil yourself. Why? You deserve it. You work hard for it. Diba? Deserve mo yan. Kaya kung may nakikita ka, despite of the pandemic, despite of the lockdown, nagsha-shopping sila, bakit? Pera nila yun. Karapatan nila yun. Kaya pag may nakikita ka na, etong taong to, may pandemic na nga. Bili pa ng bili. Kapatid, inggit ka lang. May pambili. Diba? Ganun lang naman yun eh. Diba? Pangarap nila yun eh. Mga kaibigan, totoo may pandemic, totoo may virus, totoo naman talaga lahat yan. Totoo may lockdown. Pero mga kaibigan, hindi ibig sabihin hihinto na yung takbo ng buhay mo, hihinto na yung pangarap mo. Some businesses goes up, some businesses goes down. Wherever businesses you are, what is important is you keep on striving to get your goals, and when you achieve your goals, reward yourself. Hindi masama mo yan. Hindi masama. Regaluhan mo sarili mo. Para sa'yo yan eh. You know why? Because when you reward yourself, doon mo makikita, mafe-feel mo na, sulit pala yung tinabaho. Sulit pala. Let's go? Okay, good. Okay guys, with the recap sa sinabi ko kanina in terms of setting your goals, ladies and gentlemen, it has to be specific, measurable, action plan, relatable, time-bound, evaluate, reward, put them all together. It's called SMARTER. Set smarter goals this time. Ladies and gentlemen, it's about time we make things better for our family. It's about time, mga kaibigan, na this 2021, things will be better than last year. And this will be the start of the best year of our lives. And regardless of which, guys, you cannot go back and change the beginning. But you can start where you are and change the ending. Guys, accept what happened. Accept what happened in 2020. And by accepting it, let's now move forward. Moving forward,
Now, we can change. We start where we are right now, and we can change the ending. Let's make this the best years of our lives. And in that aspect, mga kaibigan, yung pamilya mo, yung mahal mo sa buhay, lahat magbabago ang buhay. And with that being said, ladies and gentlemen, always remember the power of declaration. I love this power of declaration. Why? With confidence, tell your coaches, downlines, and brotherlines about your goals. I remember very vividly, way back January of 2019. 2 years ago, Mr. Jason De La Cruz, he went up on stage. I think that was the second Monday of January 2019. At sinabi niya sa stage in front of the Chairman's Hall, in front of around 500 to 600 people. Ano sinabi niya? This year, I will become a wisdom circle. And I was there in front. I was there, and when I was listening, nagulat ako kasi bakit? Noong mga panahon na yun, mga kaibigan, he was only a Movers and Shakers awardee. A Movers and Shakers member. And it took him, I think, 5 years or 6 years the most. Correct me if I'm wrong na lang, Jason, but around 5 to 6 years bago siya naging Movers and Shakers. At ang kasi, mga kaibigan, sa hindi nakakaalam ko, ang Wisdom Circle, katumbas yan ng 2 Movers and Shakers. So lumalabas, kung inabot siya ng minimum na lang 5 years na maging Movers and Shakers, ibig sabihin para siya maging Wisdom Circle, another 5 years ulit. Pero sinabi niya that year, on this year, magiging Wisdom Circle daw siya. So sinasabi niya, yung tinabaho niya ng 5 years, last 5 years, makukuha niya lang within a year. Alam mo, nung sinabi niya, nagulat ako. Marami nagulat, guys. But here's the best part. Naging Wisdom Circle siya. Hindi niya nakuha in 12 months. Nakuha niya, mga kaibigan, in 10 months. In 10 months, nakuha niya. Why? Because nag-declare siya. So right now, in your home, inside the comfort of your home, kapatid, declare. Make a declaration. Declare what you want. This year, I will be like this. This year, I will achieve this. This year, I will become one of the best of Royal. You say it out loud. Maramdaman ng katawan mo yan. And if you can, mamaya, i-post mo sa social media. This 2021, I will purchase my first car. This 2021, I will have my house and lot. This 2021, I will make this much. Ganito. I-declare mo. Why? Kasi pag dinideclare mo, pinapaalam mo sa buong mundo, pinapaalam mo sa buong universe that you will become a better person. That you will level up this year. Mga kaibigan, don't you think it's about time that you become a better person? That this time, mga kaibigan, kung ano tayo dati, magbabago na yun. Because this year is the start of your breakthrough. Remember this always, guys. Goals give us momentum to push through adversity while chasing our dreams. Remember, in every adversity, there comes opportunity. At kung merong goal ka, you will create that momentum. Kung may goal ka, you will have that desire. Kung meron kang goal, mga kaibigan, nandiyan ka, magkakaroon ka ng gigil, magkakaroon ka ng excitement that whatever happens, you will push through. And remember always, in 2020, last year, it has given us a lot of challenges, trials, obstacles. Should we still set goals this year? If you're gonna ask me, marami ka nang narinig. Pero tandaan mo to, mga kaibigan. Always remember this. The people who get things done, the people who lead, the people who grows, are those people who wants to make an impact, are the people that have goals, are the people who have dreams. So if you're a dreamer, if you're a goal-getter, if you are a true blooded royalista, set your goals, claim it this year, and together, we'll see you at the top. This is your VP for Marketing, Mr. Mike Tan, saying good night, God bless, and to God be the glory. Power!